Welcome back to my channel. Today, we will discuss about isa sa pinakamainit na issue ngayon sa social media, yung tungkol sa PhilHealth contribution ng mga OFW. So, yung makikita nyo sa tanong ko, sa caption ko, sa vlog title, ay dapat ba na gawing mandatory yung PhilHealth contribution ng mga OFW from voluntary? So yun yung issue ngayon, no? Itong PhilHealth contribution na base doon sa batas na pinasa, yung RA 11233 kung di ako nagkakamali, o yung Universal Healthcare Act 2019, signed by no less than the President Duterte, that it states there an act para sa universal healthcare for all Filipinos, yung i-reform yung healthcare system sa Pilipinas. So yung mga provisions doon, like every Filipino is instant na mga members. Lahat ng mga Pilipino na may mga trabaho, and those who have that self-employed, yung mga professionals, at yung may mga relationship na employee-employer relationship, ay sakop ng lahat ng mga Pilipino, kahit na yung mga walang trabaho ay covered na instant covered na sa law na to. So yun yung batas na ipinasa noong February 20, RA 11233, Universal Healthcare Act. So according dun sa law, this coming 2020 ay mandatory na sa OFW yung mag-contribute. So as a background, ito voluntary to nitong last 2019 na 2,400, equivalent to 2,400 yung contribution ng isang bawat OFW, pero voluntary yun. So yung batas, maganda yung batas. Maganda yung Universal Healthcare Act. Meaning, yun yung isa sa goal na maging maganda yung healthcare system sa Pilipinas at makover lahat. So, ang nakalagay doon na magiging contribution starting 2020 ay 3% ng monthly income. So, 3% ng monthly income ay magko-contribute yung mga nag-work, including OFW. So, yung OFW, kahit sinong OFW, whether kahit anong trabaho, let's say dito sa UAE, yung kasambahay, magkano yung sahod ng kasambahay dito? 1,400 dirhams. So 1,400 dirhams, like 20,000 sa Pilipinas. So around 20,000 times 3%, that's 600. So 600 every month ikakaltas sa maid o sa kasambahay. So that equivalents to 6,000 times 600 times 12, that's around 7,200. Pero sabi nila 6,000 will be the minimum. At merong range yun sa salary, yung 10,000 yung floor ceiling, tapos yung ceiling height, yung ceiling yung 50,000. So kung yung salary mo let's say katulong kasambahay 20,000, so above 10,000 makikita mo doon. So ito times mo sa 3%. So tignan natin yung pros and cons tungkol doon sa
mandatory contributions ng isang OFW, pros and cons or advantage and disadvantage. Ang advantage niyan since mandatory tayo, ma-receive natin yung mga benefits. No, yung mga benefits na maki-claim mo kapag na-hospital ka kahit dito sa UAE, sa ibang bansa. Maki-claim mo yung benefits kung ma-hospital ka, maki-claim mo. So, tapos according dun sa law, magkakaroon ng higher benefits. Kung mas malaki yung contribution mo, mas malaki yung benefits mo. So, pangalawa yon. Yung pangatlo, ewan ko kung advantage yan o disadvantage. Siguro sa disadvantage yan. Yung mga OFW, yung mga may trabaho, yung mga professionals, parang sinasubsidize mo yung mga walang trabaho. Parang kasi yan sa group insurance na kung isang magkasakit, yung isang group nagko-contribute sa isang group. So parang ganoon, sinubsidize mo yung contribution nung walang trabaho, like yung mga disabled. So maganda yon, isang magandang layunin yon. Sa disadvantage naman yun, parang parang socialism na yun. Parang tama, tumulong tayo, pero parang pinorse yung pagtulong na yun. Kasi ang pagtulong voluntary out of your heart. So gusto mo tumulong. So yun ang isang advantage, yung covered ng lahat ng mga Pilipino sa law na to. Ngayon, ang sa mga disadvantages naman, tingnan natin sa disadvantages. Sa Pilipinas, kung isang employee contributor siya ng PhilHealth, merong share yung employer. So hindi buo binabayad ng employee. Dito ngayon sa OFW, self-contributor, lahat babayaran mo. Yung 3% ng sahod mo, babayaran mo. So, walang employee-employer contribution. Bayad mo lahat yan. Diba? So, pangalawa, yung pag-claim sa PhilHealth. Halimbawa, na hospital ka dito, may mga instances na hirap mag-claim, nandito ka, aabutin ka ng kung paano makukuha yung mga requirements. So, masyadong hassle yan. Kasi nandito ka Paano mo makiklaim? Kailangan mo ba pumunta dun sa Pilipinas? Kung nagbakasyon ka, doon mo lang i-claim. Pangatlo, meron na tayo ditong health insurance sa lahat dito sa UAE. So, napakaganda ng health insurance dito. Like dito sa Dubai, halos wala kang babayaran doon sa pag na-hospital ka. At sa Dubai din, merong pero dito sa Abu Dhabi, covered lahat ng family ng employer. Doon sa Dubai, yun lang employee yung covered. So, naging dalawa. So, parang walang use kung kukuha ka pa ng isa, yung sa Pilipinas. At hindi naman buo yung makukuha mo sa claim mo. Dati meron ako nung matagal na yon, member ako ng PhilHealth voluntary. Nagamit ko sa tatay ko. 900 lang yon per month. Pero nagamit ko yung naka-claim out of the total, naka-claim kami nung na-hospital yung tatay ko sa NKTI dyan sa Quezon City. So, yun yung isa sa hassle noon. Tapos, ang isa pang disadvantage dyan, every year, tataas siya ng 0.5%. Imagine, hanggang 2020, hanggang 2025, tataas yan. So,
Yan yung predicament ngayon ng mga OFW. Kaya nakita natin dun sa news, more than 300,000 nag-file ng petition sa change.org na gusto patanggal yan. Tapos yung current update niyan, nag-utos na ngayon si President Duterte na sa tingin ko suspension lang yan yung moratorium lang yan isa pa pala yung nire-require ngayon na bayaran mo yung PhilHealth contribution mo bago ka bigyan ng Overseas Employment Certificate, OEC. So, di ba yun? Parang harassment yun, kumbaga. Kasi yung as far as OEC, Overseas Employment Certificate is concerned, yan yung itinitrace lang kung legal ka na legal yung pagpunta mo sa isang bansa bilang OFW. Tapos gagawing parang gagawing requirement kung hindi ka makabayad ng PhilHealth contribution, hindi ka makakalabas ng bansa. So napaka napaka parang harassment 'yon. Nandoon yan sa IRR. No? Ngayon yung IRR, implementing rules and regulation, nandun lahat 'yan. Tapos nandun pa yun, isa pang masakit doon, yung pag di ka nakapagbayad, yung compound monthly, yung interest. So imagine. So yun, tapos yun nga, yung update ngayon, nag-utos na ngayon si President Duterte na isuspend yan, o sabi niya, gawing voluntary na lang. So nagkaroon ng nakinig si President Duterte dun sa ng mga OFW. Pero sa tingin ko yan, moratorium pa lang yan. Kasi nasa law na kasama yung OFW. So, hindi pwedeng labagin ng Presidente yung law na pinirmahan niya. So, doon, sinertify niya yan as urgent. Urgent yung sinertify niya yan sa Congress as urgent. At napasa, mabilis. So ngayon, ang dapat suggestion o bilang sabi niya, concern siya, kung serious talaga si President Duterte, ang dapat diyan i-amend yung batas na exempting, no? May exemption yung mga OFW as before na voluntary. So yun yung question, dapat ba o tama ba na gawing mandatory yung contribution ng mga OFW? Anong sagot nyo? Sa akin, ang sagot ko, dapat lang na gawing voluntary yung contribution. Kasi for the reasons that I enumerated, hindi kailangan ng OFW. Pwede kailangan ng mga dependents niya, pero maraming avenue para niya kumuha siya ng isang insurance para health insurance sa Pilipinas para dun sa kanyang mga dependents. So, para sa akin, disadvantageous yung mandatory contribution sa OFW. So, dapat voluntary pa rin yung contributions. At kung gusto mong makatulong, meron kang heart na tumulong sa yung kasi covered na nga yung mga walang trabaho, lalo na yung mga elderly, gawin mong voluntary kasi voluntary nga sa'yo, gusto mong makatulong o masubsidize yung walang hanap buhay sa Pilipinas. So yan yung pinaka overview ng issue. So I hope nakatulong sa inyo, sa ating mga OFW, yung aking musing sa OFW. Maraming salamat. Like or kung may tanong kayo about this, comment dun dito sa vlog ko. And don't forget, subscribe kayo dito. Marami pa akong content na gustong gawin. Thank you. See you again next time.